At dahil hindi na natin problema ang supply ng bakuna, kailangan natin ng maraming volunteers sa malawakang bakunahan na gagawin po natin next week. We urge those who have been vaccinated to pay it forward and help out if you can. Naka-flash po sa inyong mga screen ang form na kailangan sagutin. Pumunta naman po tayo sa COVID-19 update. Nasa 562 ang mga bagong kaso ayon sa December 9, 2021 COVID-19 Case Bulletin ng DOH. Nananatiling mababa ang positivity rate, nasa 1.6% na lamang ito. Nasa 97.8% naman po ang porsyento ng gumaling, nasa mahigit 2.7 million na po ang naka-recover. Malungkot namin binabalita sa inyo na kahapon, 176 ang naidagdag sa bilang ng mga pumanaw dahil sa coronavirus. Nasa 1.76% ang ating fatality rate. Ito ay nananatiling below the 2% global average. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.